Magandang araw po! Ngayon po ay magluluto tayo ng ginisang munggo with tinapa. So ito po ang mga kakailanganin natin. Dried fish or tinapa, tomato, onion, dahon ng sili, and then chili, garlic, munggo, oil, pepper, and salt. So, una po ay pakukulaan muna natin ang ating munggo at palalambutin muna po natin siya. Ito na po ang pinapakuluan kong munggo. So, maghihintay lang po ako ng ilang minuto hanggat sa lumambot na siya. Ito na po ang pinapakuluan natin munggo. So, almost done na siya. So, bali po pala, habang pinapakuluan ko siya, nilagyan ko na siya ng konting asin. Mag-uumpisa na po tayong magluto. So, maglalagay na po ako ng oil sa ating pan. So, ayan, mainit na po ang ating oil. Ilalagay ko na po ang ating sibuyas or onion. Ilalagay ko na rin po ang garlic. Ilalagay ko na rin po ang at isusunod ko na po ang tinapa. Bali, tinanggal ko na po siya tinanggalan ko na po ng tinik at hinimay ko na rin siya. Ilalagay ko na rin po ang ating tomato. Ayun po ay maglalagay na rin po ako ng patis. At siya nga po pala, di ko pala naisama yung patis kanina dun sa mga ingredients na sinabi ko. So, maglalagay po ako nito since hindi po ako gumagamit ng mga pampalasa. Gaya ng magic syrup or betsin. So, or MSG. So, bali ito pa ang ating gagawin pampalasa niya. Ilalagay ko na yung pinalambot natin na munggo. Ito po, maglalagay po ako ng kunting tubig kasi gusto ko may konting sabaw ang munggo. Ayan po siya. Heto po, pakukuluin muna natin siya ng few minutes at titikman po natin kung ano pa pong kulang sa lasa niya. Hayaan, kumukulo na po at titikman ko na po. Lalagyan ko pa po siya ng konting patis kasi medyo matabang pa siya. Ngayon po ilalagay ko na po ang chili. Ngayon pa ilalagay ko na po ang dahon ng sili.
Pakukuluin ko lang po ng ilang minuto at ready na po ang ating munggo. Ayan po, ready na ang ating ginisang munggo. Ito na po ang ating finished product. Tara, kain po tayo. Ang sarap. Malinamnam siya. At lasang-lasa talaga ang tinapa.